So ito yung pinutol ko na malaking bayabas kasi hindi naman nakukuha yung bunga at parang sagabal na dito sa kanilang sa kanilang front yard. Natumba ito kapromde yung mga sanga niya napunta dito sa puno. Parang wala silang pakialam na nahiga din yung aso, pinakahig ng manok, pinapabayaan lang nila. Kaya parang mahirap din dito magtanim ng halaman. Pokienpi, ayun malaki na nga, sabi ko pag wala ako dito, gugupitin nila. Kaya lang parang wala silang pakialam. Hello po mga ka-From D, magandang umaga po sa inyong lahat at welcome back sa Certified From D channel. Ngayon po ay update ko po kayo sa garden ni Nanay kasi medyo matagal-tagal ko na hindi na ipakita. Siyempre hindi ko naman siya pinapabayaan at palagi pa rin ang pupunta doon. Sometimes umaga, sometimes hapon, nagdadala ko tubig doon para diligan ko yung mga halaman doon sa garden ni Nanay. But siyempre bago tayo pupunta doon, ini-invite ko muna kayo na mag-subscribe sa aking YouTube channel and pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Tara po ka-From D, ipapasyal ko na po kayo sa garden ni Nanay at hope na magustuhan nyo kasi talagang nagsimula sa wala at ibinalik ko lang ulit. So tara, let's go! So dito ang daan sa likod-likod. Ganun talaga dito sa probinsya, sa likod-likod ng bahay dumadaan. Masaing ka. Ayan po, kapatid ko. So ito na yung garden ni Nanay. Medyo maayos naman at medyo mayabong na yung mga halaman. At dito muna tayo sa bayabas. So ito yung pinutol ko na malaking bayabas kasi hindi naman nakukuha yung bunga at parang sagabal na dito sa kanilang sa kanilang front yard. So itong ginawa ko, pinagpasanga ko yung mga bayabas tapos pinuputol ko yung niya, yung sanga niya, tapos yan nagpo-form na siya ng bilog. So hindi pa naman yan masyadong matagal ka-From D. Mga kailan ko lang ito pinutol, mga 3 weeks ago o magwa 1 month pa lang, pero ayan na siya, nagpo-form na siya ng bilog. Ganun din dito sa kabila sa pinakapuno niya kasi natumba ito ka-From D yung mga sanga niya napunta dito sa puno. So kaya yan inaano ko siya, pinibilog. So halaman din siya at pwedeng sampayan. Then yun mga panggahatong dito, mga palapa ng niyog. Tapos yung rainforest ko ka-From D, nilipat ko dito. So nung una nasusunog siya, sunog na sunog na yung dahon niya. Pero parang na siya ngayon, parang na-immune na siya sa init. Kasi hindi na siya hindi na siya naninilaw. Dati talagang kinabahan ako, sabi ko baka mamatay. Pero okay naman siya, maganda na siya. Kaya lang, siyempre matagal itong nawala dahil ito yung pinaka-pundasyon na dahon niya, pinakaunang dahon, pero talagang malaki-malaki na siya dati noon pa. So ayan, may mga dito. Yun naman, itong mga halaman naman yan, ay galing din yan doon sa aking garden. Tapos yung nilipat ko na parang ribbon, Chinese ribbon ba tawag dito? Ayan po. Tapos, ayan, yung meron akong nilagay dito yung aking ang tawag dito. Lahat nakakalimutan ko mga halaman. Philodendron. Tapos ito ay nakakainis, sige na ma-recall na kita. Pero something na elastic, rubber tree, yun. Rubber tree na yan, neon. So ayun, ito yung dito paligid. Maraming alikabok kasi maulan dito kapag mainit, kapag nagwawalis sila yung alikabok, napupunta sa halaman. So dito na tayo sa gilid ng ni Nanay dito. So yun na yung halaman dito. Tinatanggal ko yung mga nasa ground kasi hinihigaan ng aso katulad niyan, may aso dito. Ayun na. So ayun.
may aso. Diyan sila natutulog. Kaya yung mga bromeliads ko na nilagay diyan, ano ba yung tawag doon? Nagkasungi-sungi. Tinanggal ko na lang kasi hindi rin siya gaganda dahil dinodumihan pa nga. Tapos diyan sila natutulog. Sinasamahan pa ng manok na kakahigin. So ayun, tinaniman ko ulit ng anthurium dito sa ilalim. Sana lumaki siya. Yung mga bromeliads na tinanim ko diyan. So tinanggal ko na at binalik ko doon sa bahay, sa garden ko. Kaya lang para bang mahirap makarecover kasi masyado ng talagang ginupi nila, pati yung mga dahon bali-balin talaga. Kasi pinalitan ko ng mga plants. Ito yung mga variegated na ito, Androcruton. So nasa paso lang yung kapromdi kasi pag nilagay ko dun sa sa ground, poputulin kasi hindi naman nila pinapakailaman, parang wala silang pakailam na nahiga din yung aso, kinakahig ng manok, pinapabayaan lang nila. Kaya parang mahirap din magtanim ng halaman. So yung aking bromeliads, ito nga nilipat ko dito, ilan na lang titirang dahon. Tapos ito nasa paso, tapos yung ito ang hindi na nahigaan. Pero mostly yung mga bromeliads ko diyan hinigaan nila. Tapos ayun, hindi na naka-recover yung mga yung kutsarita na kulay green. Wala na, hindi na siya nabuhay kasi bukod sa maulan ay mainit. Hindi ko na rin siya naasikasong diligan dahil mahirap ang tubig ngayon. Pero yung mga puno niyan, diyan pa rin naman yung mga variegated. So yun, nandito pa rin sila. Andiyan, no? Pero ang tagal nilang makarecover. Dadami pa rin yan, sana hindi siya tukain ulit. Tapos yung bougainvillea, hinayaan ko na lang siya dyan na kasi matagal na yung bougainvillea na yun dyan. Mga 10 years na yata or more than 10 years pa. Ayan, gumagapang namumulaklak dito sa ground. So sabi ko bahala na sila dyan mag-ayos. Basta yung garden dito, inayos ko naman. Magulo pa rin pero ayan. Dahil parang para silang namumuti dahil sa sa ulan ay sa alikabok, dahil pagawas dito dahil lupa yan yung lupa yung ground dito kapag binalisan dahil tag-init, yung alikabok pupunta doon. So ayan, dapat yan talagang dinidiligan ng hose para yung makikita mo yung linis ba, yung makintab yung mga dahon. Tapos dito ayun, nagtanim ako dito ng mga Pokianti. Ayun, malaki na nga. Sabi ko pag wala ako dito gugupitin nila, kaya lang parang wala silang pakialam. Ayan, puputulin lang naman yung mga sanga-sanga, sabi ko para mabilog siya. Siya 4 na piraso. So ayun, mahirap yung magtanim yung kapromdi. Mahirap din siyang palakihin, pero pag once na nabuhay na siya, ayun, tuloy-tuloy na. Lumaki na nga sila kapromdi. Twice ko na itong pinutulan dito, so konting na lang, magbibilog na siya. So ayun po. Tapos yung ilang pirasong bougainvillea itinanim ay nilipat ko dito kasi gusto ko mamulaklak. Pero namulaklak na yung iba, binalik ko ulit doon sa garden ko. Mas mainit kasi dito. Yung dyan, ibang halaman dyan, nawala na kasi sobrang init. Sa sobrang init po, natutuyo. Tapos pinalitan ko ng crouton. So marami naman akong reserve doon na crouton na pwede kong ipalit dito. Kaya lang, wrong timing pa kasi masyadong mainit ngayon. So hindi ko rin naasikaso dahil malayo ito doon sa bahay ko. So ayun yung mga ko, Pokin. Malalaki na siya. Siguro mga 2 months pa, maganda na yan. Basta lang, gugupitin lang palagi. Tapos yung bogis ko na kulay orange, ay may bulaklak na siya. Ayan, mga tanim ko dito. Hindi naman kalakihan yung garden ni nanay dito, kaya madali lang i-explain. So ito, galing din ito sa akin, yung kalatiyan na ito. Kumapal na nga ito ng tudo. Talagang sobrang kapal na yan dati. Alas umabot na dyan sa may poki na yan. Ayan, tapos nila, pinuputol yung dahon. At hinahayaan din naman ang niyan sumira yung yung mga manok, yung pato, aso.
yan ang sumira dyan. Kaya hanggang sa bumalik doon sa dati. Pero ano siya, kapromli, maganda pa rin siya. Kasi maano siya, malago. Parang nasaging mo yung mga dahon niya. Ano to? At parang palagi nilang may ano dyan. Namamatay na ano. Halaman. So pag malapit na rin naman tag-ulan, kapromli, kasi dito sa amin, umano na madalas ang kumukulog, minsan umaambon-ambon na kahit na summer, umaambon-ambon na. Diyan naman sa may kanal, so dito ako na kumukuha ng mga ng mga buhangin na tinatambak ko dun sa ko para madagdagan. So ayan po, bakit may halaman dito? Napunta din yung halaman, may mahulog dyan. Delikado yan. Natumba dyan sa kanal. So ayan, dito naman kapromli, dati punong-puno ito ng halaman kasi nga inaayos ko madalas. Tapos ito, maganda rin ito, at least hindi pa sinawawala since pa yan, siguro mga 6 years na rin ito. Nilipat ko dito sa garden ni Nanay. Galing ito sa garden ko. Ayan po. Tapos meron ding oliva plant. And palipat-lipat ko na kung saan-saan. Pero dati kasi nandun ito sa may pader. So hindi naman siya pwede dun sa may pader ng bahay kasi lumalaki yan. So dito ko na lang inilagay. Pero removable naman siya. Pwede ko naman siyang kunin ulit dyan kung saan ko gustong ilagay. Crouton. Ayan po. So ito naman, pwede na itong itanim mo. Yung bulaklak nung itong na to, pwede siyang itanim kasi sumasanga siya. Ayun. Ito bulaklak ito. Tapos pag pinutol-putol mo, pwede na siyang itanim. So kaya mas madali itong paramihin. Mas madaling madaling paramihan ng halaman. Ay nagtanim din ako dito nung ito yung ang tawag diyan, yung maroon plants. Ayan, nabuhay na. So sabi ko, papaikutan ko yung yung puno ng mangga. So yan lang kapromli yung garden dito kasi wala naman ako maraming ibang tanim na halaman dito. So gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano na yung nangyari dito sa garden na ginawa ko. Ayan po, tambakan nila ng panggatong, so hindi ko naman sila pwedeng pagbawalan dyan sa kanila ito So ang ko lang dito yung halaman, nilalagyan ko ng halaman para at least hindi sila masyadong ma-stress kasi palaging stress yung kanilang isip dahil sa kahirapan. Ayan po. So at least naka-recover man lang. So yung wall siguro balance ito bahay kasi ito ng ate ko kapromli. So nasa sa kanya naman kung gusto niyang ipa-finish yung wall para gumanda at maging malinis. Ayan po. Yung sa akin nga rin hindi ko mapagawa. Kulang pa yung hindi ko pa na-finish yung likod nung kasi pag umuulan pumapasok yung tubig, parang namamasa siya. So ayan po yung life dito, garden sa probinsya. Tapos syempre dyan naman sa kabila yung kapitbahay, ay napapaligiran sila, magkakapitbahay. Wala silang mga bakod, pero naglalagay sila ng kortina para hindi makita yung loob. So sabi ko, bakit hindi sila maglagay ng halaman? Katulad dito, ay may nakasampay pa. Katulad dito, sabi tinatanggal nila yung halaman. Sabi ko, bakit nila tinatanggal? Yun na nga lang yung pagitan. At para magkaroon sila ng privacy. Tapos maglalagay sila ng mga kung ano-ano dyan para hindi makita. Sabi ko, bakit tinatanggal yung halaman? Yun na yung nagbibigay sa kanilang privacy. Naman nila yan, life naman nila yan. So hindi ko sila papakailaman sa gusto nila. Pero yun ang garden na inaayos ko dito. Ayan po kapromdi, maraming salamat sa inyong panunood at huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Maraming salamat, muchas gracias, and Diyos mabalos po.